Ramdam ko sinabi. Yun yung bahay ni Kinso. Gaslighting. Ooh, can you love me like, can you love me like, can you love me like that? I'll just keep repeating it in case you didn't catch me. Ooh, can you love me like, can you love Hey guys, it's me again, Anne Christine, and welcome back to another vlog. First time ko, as in first time ever, nagagawa ako ng reaction video. Nevertheless, is actually the first K-drama na pinanood ko ng ongoing pa. Usually kasi hintayin ko na matapos muna kasi ayoko ng naghihintay. But hindi ako nakapaghintay sa Nevertheless. Well, una, the soundtrack. It's so iba. Iba siya. Parang lahat ng songs na ginamit sa Nevertheless is so good. Ang sarap ng gamitin na pang TikTok and even pang background music sa vlog. I also love the cinematography. Kung mahilig ka kasing mag-take ng videos and then may mga pinipeg ka na shots, etong si Nevertheless, iba yung aesthetic niya talaga. So whether you are Team Potato or Team Butterfly or parang gusto nyo mag-end up na lang muna si Nabi alone kasi parang it's the time of her life na parang, diba, dapat kinaget muna niya yung shit niya together. By the way, I am watching Nevertheless sa aming medyo bago na TV. It's a TCL Android na 55-inch. I am going to do an in-depth review of this TV soon. So, yun, abangan nyo na lang din. Also, nag-purple ako today for Team Butterfly. And I also have with me my purple insulated flask. It's from H2O Philippines. Thank you so much. 12 hours hot and 24 hours cold. Meron din akong french fries, you guys. Binili ko lang to sa sari-sari store dyan sa kapitbahay namin. Para may representative naman si Team Potato. Let's start. 우리 만난 거 후회하냐고. So, start ulit nila dito sa napakasakit na scene na to. Dito sa ending ng episode 9. Medyo mixed emotions ako dito. I feel na nasasaktan siya and nafe-feel ko yung pain niya. But at the same time, it's something na we all saw coming. Lalo na Nabi is coming to her senses na. Doon sa finale ng episode 9, kasi parang sinabi niya na bakit parang pa-victim si Nabi, pareho naman nilang ginusto yung nangyari, they're two adults, ganyan-ganyan. But I think si Nabi kasi, hindi naman siya yung from the get-go. Gusto niya ng FUBU, diba? It's just that, nagustuhan niya si Jiwan. Sobrang naging into Jiwan siya. Wala na, parang feeling niya hindi na siya makawala doon kasi super like na like niya si Guy. Pero, tinitake against ni Jiwan yon sa kanya. Parang feeling ni Jiwan, pumayag ka. So, you're also that kind of person. Gaslighting. But I'm not saying na totally you could not blame a single thing to Nabi, ha? Meron din siyang fair share. Kasi, what you tolerate is what will continue. Yung mga ganyang shots, yan yung sinasabi ko sa inyo na very aesthetic, ang ganda ng mga angulo, camera angles, cinematography, and even the color palette of the entire series. Very light lang, neutrals, pastels. First song Kang ko to na series, guys, by the way. So, after nito, baka mag-Navilera na rin ako and Sweet Home. 근데 사실이니? 어떻게 알아? So, dito naman sa scene na to, makikita natin na happy na yung mga supporting or secondary couples. Kasi, ayan, si Jiwan na and si Sol. For a while, medyo nagkagulo din yung dalawang yan. And then, may red flag din si Jiwan ha, for me. Pero, happy na sila now. And then, napaka-pure nung love din nila sa isa't isa. Very opposite naman, si Beat na, tsaka si Gyuhun, na si Beat na ay marami ring red flag. Tapos kawawa naman si Gyuhun, puro crop na yung mga scenes niya, no? Pag nagsasalita siya, parang part of face na lang niya. Kinancel nga siya sa Korea because of a cheating issue, but sana hindi na lang muna nadamay this one kasi ongoing siya. Ang lala ng cancel culture sa Korea. 이번 우주 최강 핫가이 아니면 아씨, 뭐라는 거야? 안 들린다고. 아이 진짜 우주 최강 핫가이 남규현 우주 최강 헛가이가 되는 거야. So in fairness, very into each other naman sila. Nagpakapasaway lang talaga tong si Beat na at first. Oh my God, grabe naman. Parang sinira. Parang hindi siya nasira accidentally, parang siyang sinira and
Mean ba ako kung iisip ko na si Jiwan yung sumira niyan? Just to have a reason to spend time with Nabi. 예술. 어? So, it's not Jiwan's fault pala. Pinagbintangan ko lang siya. Wait lang. Doon sa part na pinipitch pa lang ni Nabi kung ano yung piece na gagawin niya and then maghahanap sila ng volunteer na magiging assistant nila. I remember, yung pagkaka-explain niya doon is, meron siyang term na sinabi eh. Hindi ko na lang maalala. Parang overhaul. Parang ganun yung dating. From broken, bubuuin siya to pieces until maging whole siya. I'm not sure, pero ganun yung naalala ko. So, parang ganun na yan talaga yung mangyayari dun sa project niya na rep. 다시 해보자. Ramdam ko si Nabi. And yung look on her face is yung look na instead na galit yung nafe-feel niya kay Jiwan na she wants to push him away, ang nafe-feel niya is actually grateful siya na andyan ngayon si Jiwan. Kasi diba, minsan kahit nasaktan tayo ng person na gusto natin or na love natin, pag may nangyayaring masama, pag may nangyayaring hindi maganda, parang sila pa rin yung go-to natin. Sila pa rin yung gusto nating sabihan. Sila pa rin yung gusto natin yung presence, yung gusto natin yung company. Parang ganun yung itsura ni Nabi ngayon. And I cannot with Park Jae-yeon nung sinabi niya na let's fix this. Kasi it means so much more than the art piece. 아니야, 내가 할게. Alam, magjowa na naman kayo. Grabe, ang ganda. Parang fallen angel yung dating. Sa specialty talaga ni Jiwan yung mga bakal-bakal, diba? Parang dun talaga siya nag-excel. Kaya ang ganda din yung ginawa niyang pendant for Nabi and yung ginawa niyang chimes. Ate na ang kanyang butterflies. Isa-set free na ba niya? Ooh. Oh my God, very symbolic. Very symbolic. Parang pinapakita niya na selfless na siya ngayon. Hindi na siya yung selfish guy na kinikip niya yung girls on his leash. And in fairness, guys, nakaka-33 minutes na ako and 35 minutes remaining na lang ni hindi pa pinapakita si Yang Doyok. So parang wala na siguro siyang masyadong eksena dito sa finale. Feel naman natin na very one-sided lang yun sa kanila ni Nabi. Nabi is not even confused. Friends naman talaga sila, so it's okay to hang out, diba? And hindi niya pinaasa yung tao, agad tinurn down niya. Aww, namimiss niya si Jiwan kasi nag-grab sila ng ganyan before. Pero ganun talaga, diba? Pag nakipag-break ka sa significant other mo, it's the small things. Maalala mo kung saan kayo nagpunta, kung anong kinain nyo. Ayan na! Okay, eto na si Doyok. Nasa second half na siya ng finale. Iba yung energy ni Doyok na very light and warm and cozy. Wow, marami na siyang fans. Oh. So para sa mga Team Potato dyan, maging happy kayo kasi it's a happy ending for Doyok whether or not mag-end up siya with Nabi because very successful ang kanyang career. So andun si Jiwan, nag-exhibit. Nakita niya si Nabi. 따분해서 나가려던 참이었는데. So may mga theory ako nabasa sa TikTok na dung time na sinabi ni Jiwan na love at first sight siya dun sa girl na nakita niya sa exhibit, yung exhibit nung episode 1. Yung iba, feeling nila, it's the sculpture ni Nabi na naka-dapa. Inisip nila na sobrang fucked up na ba ni Jiwan na yun yung nagustuhan niya na Nabi. But, hindi pala. Like, nakita niya talaga yung totoong Nabi, hindi yung Nabi lang na sculpture. First couple is si Nabi and si Jiwan, and then second couple si Sony Jiwan, parang third couple si Bitna and Yuhun, and then parang fourth couple tong dalawang to. I don't know their names, pero yung parang nag-work sa admin, tapos nag-cohabitate. Ang mga Koreans talaga mahilig sa cohabitation. So yan, mukhang magiging sila na rin. Oh my God, ang ganda! Nalagay dun sa ilalim yung lahat ng nabasag na pieces. Ang ganda! So, parang nag-rise siya from the ashes. Parang ganun yung dating. Bait talaga ni Potato Boy hanggang sa huli. Oh my God, ayan na. So, it started and it's going to end. So, it's an exhibit. Aww. Oh my God, nakita niya suot yung bracelet.
to kahit gusto ko i-skip. But anyway, bahay nga daw ni King Miso to sa What's Wrong with Secretary Kim. Yun yung bahay ni King Miso. Taas na ganun. And that's it for my first ever reaction vlog. Thank you guys so much for watching Nevertheless Finale with me. Let me know in the comment section if you want me to make more reaction vlogs of your favorite K-dramas.